Hello, niece and nephew. This is Uncle Ron. What's up mga fuckers? It's me, the Clueless Biker. Malamang na-miss nyo ako. Tataka kayo bakit medyo natagalan tayo. Yes, huwag na kayong mag-alala. Ang importante, nandito na ulit tayo para tapusin ang ating special project. Kaya tama ng satsat. Panoorin nyo ito mga fuckers. Alright, so part 5 na ng ating Honda Steed Shadow Bobber build. Bobber lang yan, napakasimple. Pero sa dami ng details na kailangan natin gawin, hindi ganoon kabilis ang mag-bobber ng isang motorsiklo. Lalo na kung gusto mo ito gawing proportion, tama yung mga linya. Kung gusto mo siya magmukhang isang proper bobber, kailangan mo talaga ng pasensya at maraming fabrication. Pero sa episode na to, magsisimula na tayo mag-dismantle since tapos na tayo mag-fabricate ng mga stuff. So patatagalin pa ba natin to? Kaya tama ng satsat. Panoorin nyo ito mga fuckers.
Wow! Ganun pala yun. So, after matapos ang lahat ng fabrication, disassembly, chrome, powder coat, polish, paint. So, assembly na siya. So, we're actually in the final stretch of our Honda Steed Shadow Bobber build. Kaya, abangan nyo next episode. Mukhang dito na magkakaalaman ang kanyang final form. And gaya ng dati, tayo papasalamat sa ating mga hundreds of fans, sa ating subscribers, likers. Kung hindi ka pa nakasubscribe, feel free to subscribe. Libre lang po ang sumuporta sa ating Clueless Biker channel. Alright! At syempre, gaya ng dati, mag-iiwan tayo ng isang matalinhagang kasabihan mula sa isang matalinong pantas. Iwasang magkasakit nang ang budget sa motor ay hindi maipit. Alright, so I will see you in the next episode. Until then, mga fuckers, see ya! So like and subscribe for more cat food action. Yeah!